Hi, Ka. Okay, panahon ka. Shout out. Ano ba?
Doon sa kanya, hindi mo makatikta. Kailangan talaga dyan. Palitan mo lang. Alam niyo mamaya ang bukat tanga-tanggal mo. Nakabili na ako ng tayo. Ito lang yun, huwag ka na magbasag ha. Sa baba, meron sa kapitbahay. Ito lang yun. Ito lang natin sinabi mo.
kanilang nandun pala sa kanila. Saan? Nasaan siya? Wala. Sa taas. Ayan o, kanilang damit na.